guys. Ibuso mo lang, ipatong mo lang yan. Shucks! Ang ganda! Wow! Woo! Sige pa, sige pa. Wait lang. Titingin pa dapat dyan? Kahit hindi na, go lang! 1, 2, 3, go! Ba't ganun? Sige pa! Kaya yung kinukuha nila sa abroad. Kung yung welder sweldo, 100,000 to mag-welding. Oo, pati ako mag-welding na rin ako. Kaysa papakahirap tong sweldo. Hindi, madam, mga 25,000, madam. Madam, 40 gano'n, lagpas pa. Diba? Yung tita ko kasi welder doon eh, yung asawa nung tita ko. Kaya lang ang dami.